Yung guys, Okay, part subok 2 na ko, na eh. guys. Dili, tabo lang yan sa sabon. Alam to eh. Ganun eh. O, paano mo lagi siya, no? Ano ka, ne? Ay, sa... Kaya ko rin, kuhan sa tamo, kaya ako lang to. Ganun. Tabong mo na to kay makitaan. Ay, tawon, wala na yun. Ano, Ah. hope lang. Mas pinabalan ang sila ng YouTube. Sila? Huwag sila kita? Hindi ka makitaan. Hindi ako malabit yung mga anak kasi mag-YouTube kaya ako. Malabit ko ang YouTube. Ako to sa YouTube, Facebook, TikTok. Ito ba yung TikTok po? Ito ba sila? Mobile po sila? Yan, ano. Muli ka, muli. Oh, Katag. tayo ito kalipungan na ba? Okay, ay. Dili, ay, blood, dili ko na nakakalamukan niya. Gusto ginawa ni, lipong, murag pag makon mo, sa kanang. Nakakuha ba ka itong, ano mo? Ay, Kabalo ka to? Ay, oh, Kung ato ka siya. isa ka baso niya. Ay, isa po daga. Isa ka ice, tapos sa buyo, isa ka basong tubig. Ngayon, pagkabukal, isa ka bukalan lang, Unon. ibutan mo na kamag. Ipainom, isa yan ha. Moro to. Di ba nakakuha ka ito, no? Wala ko, pinakalas ako nakainom kay Gisipon, may kwato. Wala ko, hindi naman ito kay Gisipon ko ito, ang kaso taman. Pagbalik na ako diri. Nagpahilot ko, ang kaso na kwato. Ikaw, mukha na ron. Oo, paguli. Pwede niyo mo sa isabay ang tulog ka ice. sinaster mo. Nakada mo. Oo, balay. Kung kay termos, pwede mo isabay, mag-init na lang ka. Yung kada inom niya, nagtulong na kauras. Kita na ito mga alas 8. Alas 8, alas 9, alas 10, ha? Nagdodua yung kamag inom mo nimo. Oo. Inom mo yun mo siya nga init, nga kanang di po ka mapasok o yung agi ka makasulod ang init, ha? Nga pagkongman, mahuman naman 8, 9, 10, kung makatulog yapon. Bago mamahaw, bago manito, bago manihapon. Ha? Nalagi po ang pabuka rin ay, pag may tubig din siya. Ay, tubig yun na din ako. Oo na siya, ha? Kuman, wala na. Katugaw pa. Ganahan ko pagka ikatulog, adlo, pwede ka po, kung ganahan ko. Basta pwede na nagkaroon ng ugma, ha? Kadan ko ng market. Nagog na napi. Tapi nagog gamay. Ay, Kung marag ko kang mga pingamag, ang baso, gagmay mo ng baso. Pero kung mag, gadag ko na ng mag. Mga pigutan, o ito sa pigtulaso. Nagpigtulasa. Kaya ito kung bubuhat ay ito kung ito. Pwede mo buhat ang tuloy. Sobrang mister mo. Ano sa oras, ano na lang diyan. Ganun na. Hindi ka pa mag-hihayin. Hihayin mo. Si mama na. Mama, nagkaon na siya. Magalit siya magkaon siya. So, kung ayaw na idara, kaya siya magkaon. Ano hindi sa'yo? Ay, wala na yung ice! Wala na din! Sa'yo mo ganit ka na yung hapon na exercise. Wala nga nilang ikaw alas 7 kung ka nang minilot bang gaabot. Kapag may 5:30. Mapas mo kung mag-apin. Yung katawag ay kusay kay kayo magkaon siya. Alas 6, alas 5, kung yan ay minuto, kaon na. May mukha ko sa'yo, kaysa ulahi.
Sabi ko pag-ilit nga kabuhay ni Trima. Lalit na lang gud ni. Pinaglanay na gud. Hindi na gud yung tabang. Kapat mo kayo. Sabi pang nalapas mo sa kuto-kuto. Ayan, nakaka sa YouTube. Iyo kini kabuhi, pag di ni mapugnang kabuhi basta kay manakop ni lang og di. Buang na. Ako, sige ko to yaw. Nanguli ko ni Yaw-yaw, pakalag yawit. Tumbak na. Ngunit ubat ko, tapo kay Bulawan. Antay, buang na dito. Buwan na ito. Buwag, oh. Tungod lang na sa kaon. Kakaon. Sige nagyaw-yaw, taga Davao. Dito may bukid, ulit lang yung pinaabtik. Kay sukar yung kuan. Lap na yun. Kaya padulong naman sila din, way booking. Wala magbog na. Padung lang eh. Atong Mother's Day. Wednesday, atong kuan ni friend. Mother's Day, oh. Uli, may alas 9 gabi, oy. Dito mo kami matog. Wala siya tay. Hindi ah. Dahil kay pinumog ininitugid, dili palang daan. Hindi nagyaw-yaw lagi, daghan istorya. Upat ka tao nagunit niya, oy. Gunitan mo kamot og tiil. Tagsaan, kay og dili gunitan, di man magpilot. Saktan sa ito kung Dahil ko itong matanon. Di lagi sa pahilot. Yaw-yaw. Itong idaran na sa sintaho na po. Taga Manila, dito sa pahilot ka, natuon sa buang. Pero ang kabuhi, pati nasaka. saktan ni dito man di ano. Isugay na mga ano. Wag din nahilot ito. May Kanang nahilot. kabuhi nga mo lapas na. Oh. Isugay na. Kung madut lang sa tabangan. Upat ka tao gina. Isa-isa man na. Isa ka tiil, isa ka kamot. Para makuan. Para Mahilot lang. Mahilot Magkuha lang. niya ang kabuhi. Kahit. Hindi naman gunitan. Dili, mahilot. Ako may awayon. Nanumbag, oy. Patay ay. Ay. Ano yun, manililot, oy. Natumbagan. Itay. Ano? Sabi ng adlaw, nasa dito sa kanto. Ang buang ba? Hindi pa man kaayo. Ako man dito na buang. Sukar dito yung Bakit sakit. yung kabuhi ato? Agay, ito na yung kuya. Kaya sila manas ya, kanakuan daw na, Ako, siguro to. Laway daw, kanakuan bitaw, laway daw na. Ay. Ay. Ito ang kay Lucky. Bawalan ko ka. Okay daw. Black na buang. Sa bahay eh. Kaya nga na. Naripon dito. Anak ko siya. Buang, lati mo rin, buang ba? Buang. Okay, ang dugo ko, magdagan, pero, pero, liyok ko. Liyok no. Oo. Hindi mo kayong mga dugo ba? Ito. Gusto mo ka kami ng tubig? Kaya 12 kabaso sa kadlaw. Lagi ko. Wala man, 11. May pamahal pa niya ito pa niyapon. Tulo naman kapin. O, di. Kaya, oy. Hindi
yung lipong ka, kaya mong kabuhi, diwa kabuok. Nani, diba? Nung sa ganda mo nabuang sila. Ha? Ano gaduha ka? Oh, kasi daghan magdun na sila, kaya tungod na wala na plaster nilang, yung kaon mo, wala yung plaster. Masiglang ka, wala na sa timing, bitaw. Sagsara ka ng ba? Duha man siya, kaya nag-ano, mapitit. Kung siya, mapitit mo po, buhian mo. Duha siya. Karoon pa na mo madungog bang kabuhi, duha. Sigaran kabuhi, sarag gina. O siyan, te. Ah, Kapag meeting ganit akong heart no, madunggan ba na ako. Ha? Mag-ana-anak din akong heart pa, mapadunggan ako ang meeting diri sa dunggan. Pamukon mo sa tulang ko. Kita makalugar sa isa kasimana. Usban ako na to. Makalugar lang ka. Makay tayo. Ay, galing mo sa ice run, ha? Kaya lang gano'n, hindi pwede mo manana. Hindi, pwede. Wala na. Bagsak na ta. Pero man ang sugod sa exam. Masa ato pa, usa ka baso karon, ang pila ka baso. Unom. Unom kamag. Unong kamag karon. Oo. Alas 8 duha. Alas 9 duha. Alas 10 duha. Ha? Ang tulo ka ay sa buwan o tulo ka baso. Naugma. Pag-isa na lang. Kag-isa na lang ka. Isa ka ay sa lang ugma. Bago mamahaw. Bago manito. Bago manihapon. Maglimo ka, ha? Pwede na ikaw. Tanggalan si Lupin, ha? Ito lang pakuha, ito lang pamukadong gamay. O, kaisa lang. Pagkabukal na yata man. Libutan mo sila kung importante din. Sa ato pa, ang naman ugma, tagsa na ng kabaso kay Lumon. Dua ka mag. Aduha kaya po naman. Isa ka ice o isa ka baso ng tubig sa tao. Pwede ka ng kagmay lang ang magdong. Hindi kay dako. Nagko mo ng mag, ma'am. Ato gilihan ko. Eh kung gamay sa nga mag, mag na siya. Nagko ng mag. Namag yung mag ng gagmay. Namag po may gagmay. Kamaya po ng mag. Uy. Alas 8 naman ko rin mo. Kung isang klasa ka naabot dito, mo po na. Wala, buta na to, alas 8:15. O, di alas 9:50 na sunod. Wala ka. Na wala pa isa ka oras. Inom na po. Usang yun ka ko ang naayos doon ka nagtandos. Oo. Tulo ko buo. Kaya tulong ko ka mag-ana may sabaw. Tulo ka baso. Baso lang. Baso lang. Pili lang. Pili po mag. Ah, Pag makapaniw to tag alauna, pwede ka maghimo ala dayon. Halimbawa, nakapaniw to tag alauna. Himo dahil ka. Thank you for watching guys. Bye-bye.